Hi guys, ako nga pala si Mek at ngayon mag-unbox tayo ng J.C.Kawasaki Cordless Impact Drill. Ang code niya 2212C. Okay. Ang specs niya ay ito. Guys, pakita ko lang sa inyo kung ano yung kasama ng cordless drill na to. At para bago ka bumili, makita mo yung laman. Okay? Tingnan natin. Okay. Maganda yung box. Maganda, safe yung item. Okay, buksan natin to. Unboxing lang to guys ha, pakita ko lang sa inyo. Yun. Meron siyang kasama screw bits. Okay, ang screw bits natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. At ito naman yung parang holder niya. Okay. Ito ay manual. At ito ang drill. Okay. Ito ang itsura ng drill, cordless. At 18 volts. Okay. At 2 speed din siya, 2 speed. 1, 2. Impact drill to guys ha. Pwede to sa bato, pwede sa bakal, pwede sa kahoy. Oops. Ayan, hanggang 18. 18 yan. 1 to 18. Testingin natin siya. At meron din siya nitong LED light. Okay. Ito yung battery. Maganda siyang hawakan. At handy. Magaang lang to. Magaang lang guys. Okay, testingin natin. Yun. Kita nyo yun guys. Ito yung carbon. Meron po siyang carbon brush, kaya siya kumikislap dito. Ito naman yung LED light niya. Okay. Malakas. At adjust natin. Adjust natin. Pagkasan pala 16, 18. Yes. Okay. 2 speed siya. 1 natin. Ito naman yung ito, para sa screw. Yung takbo niyan, ganda lang. Naginano siya. Ito naman ay pwede sa ito yung pangkahoy tsaka pambakal. At meron siyang lock dito. Kapag pinindot mo to, reverse yan. Reverse. Pero kapag gitna naman, lock yan. Lock siya, hindi mo siya mapipindot. Okay. Maganda siya, maliit lang, magaang. Ang kasama pala niya guys ay bali 2 battery ang kasama nito, tsaka charger. Kung tatanong kayo kung may kasama pa siya, ito guys, wala na siyang kasamang iba. Ito lang yung screw bits lang, ito lang yung kasama niya. Okay.
ito lang. At dalawang battery. At isang charger. Ito lang mismo, charger lang. Dito siya sinasaksak guys. Ayan, nakita mo to? Ayan, dito lang siya sinasaksak. Ayan. Sa mga gusto palang malaman kung saan makaka-order nito, available po ito sa Lazada at saka sa Shopee. Ilalagay ko na lang po yung link sa ibaba para sakaling kung order kayo, maka-order kayo sa Lazada at saka sa Shopee. Cash on delivery po yun nationwide. At yun lang, maraming salamat sa panonood. Thank you. See you next time.